Good day everyone, I'm Alex Montecillo and I'm here to discuss the measures of central tendency and location. So at the end of this chapter, the students are expected to employ summation notation and apply operations involving summation. Compute and interpret the different measures of central tendency and location. Compare different measures of central tendency and location. Recognize the advantages and disadvantages of each measure of average. Make generalizations from a given set of data. Use measures of average in making predictions and decisions, and apply their knowledge to real-life situations. So summation notation. Summation notation is used to represent series. Summation notation is often known as sigma notation because it uses the Greek capital letter sigma. So the Greek capital sigma to represent the sum. Summation notation includes an explicit formula and specifies the first and last terms in the series. An explicit formula for each term of the series is given to the right of the sigma. A variable called the index of summation is written below the sigma. The index of summation is set equal to the lower limit of summation, which is the number used to generate the first term in the series. The number above the sigma, called the upper limit of summation, is the number used to generate the last term in a series. So mao ni siya ang 5 mo ay atong upper limit, then ang index of summation, so k is to 1, so mao ni ang 1 ang lower limit, then ang k mo ng index of summation. So ang 2k mo ni siya ang explicit formula ko k term of series. So suppose that a variable x is a variable of interest that n measurements are taken. The notation x sub 1, x sub 2, x sub 3, so on until x sub n will be used to represent the n observations. So to simplify, let the Greek letter sigma indicate the summation of. Thus we can write the sum observation as summation of x sub I equals x sub 1 plus x sub 2 plus x sub 3 until x sub n. The number is 1, so ang 1 kani siya nga 1, mao ni siya ang lower limit, then ang n mo ay atong upper limit. So muna siya nagsugod siya sa x sub 1, unya nahuman siya sa x sub n. So example, write out the following in full, that is without summation signs. So number 1 mo ni siya ang upper limit kay n, then ang lower limit sa atong index of summation kay 1. So ato siyang i-write in full form, so mahimot na siyang x sub 1, x sub 2, x sub 3 plus x sub 4 until x sub n. So sa number 2, ang ato ang upper limit kay 3, unyang ato ang lower limit kay 1. So atong formula kay x sub I, then y sub I. So ato na siyang i-write in full, so mahimot na siyang mag-start sa 1, so x sub 1 times y sub 1 plus x sub 2 times y sub 2 plus x sub 3 times y sub 3. So sa number 3, ang ato ang upper limit kay 6, ang ato ang lower limit kay 4. So mag-start ang ato ang formulas as ang ato ang equations sa 4. So mahimot na siyang x sub 4 times 2 squared plus x sub 5 squared plus x sub 6 squared. So rules on summation. Rule number 1, the summation is distributive over addition. So mao na siya ang rule. So panlitan ang formula kay x sub 1 plus x sub 2. So pwede siya mahimong summation of x sub 1 and summation of y sub 1. Unya, rule number 2, if c is a constant, then so ang of c ang constant, may gawas siya ang c, unyang atong kwintahon ang kanirang x sub 1. Then if c is a constant, then so kung c ra siya unya n, so diretso siya og times. So use the rules on summation to write out the expansion of the given expression. So ang atong expression kay 2x sub I plus 4. So since naa siya addition, so rule number 1, ano siya, ato siyang i-distribute. So may mo siyang summation of 2x I plus summation of 4 siya. Then next, kay
rule number 3. Since constant man siya ang ikaduha, so mahimo ra siyang summation of 2xi plus 4 times 4. And then, ikaw man, ang next kay rule number 2, ang constant nga to, gibalhin sa gawas, mahimo siyang 2 summation of x sub I plus 16. Dayon, mo na din siya iyang full form. So, 2 times x sub 1 plus x sub 2 plus x sub 3 plus x sub 4 plus 16. So, mo na siya. So, write each of the following expressions in summation with appropriate limits. So, kanina sad siya ato himuon ang summation notation. So, kaganina atong gihimo kay gi-write ang full equation unya karon ato siyang pa-move on. So, z sub 6 plus c sub 7 plus c sub 8 plus c sub 9. So, ato siyang write in summation form notation. So, mahimo na siyang summation of, since 9 man ang upper limit, so 9. And nag-start siya sa 6, so 6. So, ang ato equation kay z sub I. Dayon, kani, number 2, y sub 1 minus 5 plus y sub 2 minus 5 plus y sub 3 minus 5. So, ato siya i-write in summation, ang atong lower limit is 1, ang atong upper limit kay 3. So, mahimo na siyang summation of w sub I minus 5. And then, number 3, nag-start siya og 3, ang atong lower limit, and then end siya sa 5. So, muna siya. So, 3x sub I, where the upper limit is 5, ang lower limit is 3. So, find the value of the following expressions given. So, kani ato na dayon siyang pangitaan og value. So, ang table given mo na siyang ang I, so I sub 1 kay ang x sub 1 kay negative 2, x sub 2 kay 3, x sub 3 kay 1. Unya ang y sub 1 kay 1, unya ang x sub 2, y sub 2 kay negative 1, unya ang y sub 3 kay 0. So, ang atong formula dire kay x sub I ra, so kanira nga value ato ang gamiton. So, ang atong upper limit kay 3, unya ang lower limit kay 1, so mag-start ta sa 1. So, ato na siyang i-complete form, so mao na siya mahitabo. So, x sub 1 plus x sub 2 plus x sub 3, then atong i-substitute, so negative 2 plus 3 plus 1, so equals 2. So, ang summation sa total value kay equals to 2. And then, sa number 2 nga example, same gihapon ang given. Ang naka-differential lang kay nana siya yung y. So, ang x sub I gitimes sa y sub I. So, ato siyang himuon sang iyang long form. So, muna siya. I-substitute na to ang values. So, mahimo na siyang negative 2 times 1 plus 3 times negative 1 plus 1 times 0. So, i-total na to. So, ang magawas kay negative 5. So, mao na siya ang value sa number 2 given with the value na siya. So next, ari na ta sa measures of central tendency. So one of the most common applications of statistics today is in ML. Let us consider one statement of a caster in an e-sport tournament. So the kill that assist, so KDA, average of chooks when it comes to using Aldos is 10 per game. So if you are an ordinary viewer of esports tournament, what does this statement mean? So wala ta kay bawaan so kanin siya wala ra gyud siya bili. Pero in statistics, an average is a measure of central tendency. It is a single number that can represent a set of data. There are three kinds of averages, namely mean, median, and mode. So a measure of central tendency is any value that is used to identify the center of the data or the typical value, often referred as average. So arithmetic mean.
The most common average and sometimes simply referred to as the mean. So, arithmetic mean or mean. The sum of all the values of the observations divided by number of observations. So, the mean for a finite population with n elements denoted by the Greek letter mu. The sample mean used to estimate the population mean mu is computed as. So muna siyang symbol sa mean equals summation of n n sub I unya x sub I over n. Kung pasabot ani kaning nasa babaw ang total sum sa tanang observation over n, which is the total number of observation. So muna siya. So example, so number 1, the number of employees at 5 different cube shops are 4, 8, 10, 12, and 6. Find the mean number of employees for the 5 stores. So, solution, mauna siya. There are 5 observations. So, mauna siya 4, 8, 6. Then, ang total observation kay 5. So, ato na siyang long form. So, 4 plus 8 plus 10 plus 12 plus 6 over 5. So, equals 40 over 5. So, ang average, ang mean number of employees for the 5 store kay 8. Example number 2. So, scores in math 120 first long quiz for a sample of 10 students are as follows. So, 84, 75, 90, 98, 88, 79, 85, 86, 93, and 89. So, i-total na rin nato siya. Nagkahuman, i-divide na to og 10. So, mahimo na siyang 877 over 10. Dayon, 87.7. So, mauna siya ang mean. So, approximating the mean from a frequency distribution. This is possible only with the class mark can be assumed to be representative of all the values in that class. If the assumption holds, the following equation may be used to approximate the mean from a frequency of distribution. So, mauna siya yung formula. Equals summation of k sub I equals 1 f sub I times x sub I over n. So where ang f sub I kay the frequency of the ith class, then x sub I kay the class mark of the ith class, then ang k total number of classes, then ang n total number of observations. So, ato siyang example. So, muna siya example scores of 102 students in an achievement test. So, ang frequency, ang pasabot ani frequency kapila siya nagbalik-balik. So, for example, ang score kay ato man siyang gi-approximate. So, ang score 50 to 54. So, sa frequency ani, so ang pasabot aning 10 dire, so na ay 10 kabuk students nga ang score kay naa aning 50 to 54. So, muna siya frequency. The same as number 3. So, naay tulo kabuk student nga ang score kay 55 to 59. So, wata kay ba o pila gyud ang score at di, basta kay ato na siya gi-approximate. Then 8 kabuk student ako 60 to 64 and so on. So, muna siya para makuha na to ang class mark. So, atong i-plus ang lower limit o ang upper limit divided by 2. So, muna siya magawa siya 52. So, 50 plus 54 divided by 2, 52. So, 55 plus 59 divided by 2, muna siya, may mo siyang 57 and so on. Dayon, naano natin values ato ang frequency of class mark, ato ra siyang i-times. So, frequency times class mark, so may mo siyang 10 times 52 equals 520. 3 times 57 kay 171 and so on. Then i-total mo na siyang 8,145. Then muna ni siya i-divided by 110 ang total observation. So ang answer kay 74.0. So ang average score of 100 students in achievement test is 74.0. So take note that the formula for approximating the mean cannot be used if a frequency distribution has open-ended intervals, unless there are reasonable accurate estimates of class marks for the open intervals. The mean or frequency distribution is simply a weighted mean of the class marks
where the f sub i's are the weights. So, aray na ta sa median. So, the median, so positional middle of an array. In an array, one half of the values precede the median and one half follow it. So, the first step in calculating the median, denoted by m sub d, is to arrange the data in the array. So, arrange na to daan ang data. So, let x sub I be the ith observation in the array. So, I equals 1, 2, 3, 4, 5, then until sa n. So, if n is odd, the median position equals n plus 1 over 2. And the value of the n plus 1 over 2 observation in the array is taken as the median. So, mao ni siyang formula. O panalitan ang n is odd. If ang n is even, so the mean of the two middle values in the array is the median. So, mao siyang m sub d equals x times n over 2 plus x times n over 2 plus 1 over 2. Ano siya? So, example. So, find the median of the given data set. So, 75, 67, 71, 72. So, before na to siya i-start, ato i-solve, ato siya siyang i-arrange. So, mauna na siyang mahimo siyang ang x sub 1 kay 67, 71, 72, 75, and so on. Since add man siya, so atong gamiton nga formula kay x sub 5 plus 1. So equals x sub 3. So x sub 5 plus 1 equals x sub 6 over 2. So may mo siyang x sub 3. So pahitaon na to ang x sub 3. So mao na siya ang ato ang median 72. So the average median is 72. So approximating the median from a frequency distribution. This is possible only if it can be assumed that the values of the observations falling in the median class are evenly spaced throughout the class. So the median class is the class containing the median. So median class, starting from the top, locate the class with CF greater than or equal to n over 2 for the first time. So, pangitaon nato daan ang median class. So, mao ni siya formula para sa pag-approximate sa median. So, m sub t equals LCB MD plus C n over 2 minus CFMD minus 1 over FMD. So, where LCBMD kay lower class boundary of the median class. Dayon, C is the size of the median class, N is the total number of observation, then CFMD kay less than cumulative frequency of the class preceding the median class, then FMD is frequency of the median class. So, for example, scores of 10 students in an achievement test. So, para makuha na to ang median class, ato na siyang N over 2. So, 110 divided by 2 is equal to 55. So, pangitaon na to diri sa ato ang data, ang frequency nga na fall ang 55. So, ten plus 3 plus 8, 21 plus 13, 21 plus 13, 34 plus 17 kay 51. Unya 51, so 52, 53, 54, 55. So, naa na siya diri na fall sa 75 to 79 nga score. Ato ang median. So, ato median class kinadiri sa 75 minus 79. 75 to 79. So, nadiri ato ang median class. So, in-solve na to,
So ang atong median class kay 75 to 79 man. So ang atong lower class boundary kay 74.5. So ato siya minusan og 0.5. So mahimo siya 74.5. Unya ato ang class size kay 5. Kay 75 plus 75, 76, 77, 78, 79. Ato na i-count, so 5 siya. Unya ang atong n kay 110. Dayon ang ato ang CFMD minus 1 kay 41. Ang frequency sa ito median class kay 19. Nara sa so ang ato ang kaning CFMD cumulative ni siya sa kuan sa ato ang total frequency sa before sa median class. So i-plus na to ang 10, 3, 8, 13 og 17. So muna siyang ni total siya og 41. So muna to ang CFMD minus 1. Then ang frequency, ang FMD kay frequency sa atong median class. So atong median class kay mao man siya 75 minus to 79. So mao na siyang 19. Unya, ang kani atong CFMD minus 1 kay 41 kay 10. So ato siyang ano sa ha. Ano siya? Ano siya? So ato ang balik ko na ko ha, ang ato ang median class kay na fall diri sa score nga 75 to 79. Nadiha tong median class kay 110 over 2 is 55. Unya 55 na diri na fall sa kaning frequency distribution. So ato ang lower class boundary sa median class kay 74.5. So ano siya? So 74.5 na diha. Okay, ubos man anang lower class boundary na to. Then atong class size kay 5. So ang class size kay 5 kay 75, ato na i-count 75, 76, 77, 78, 79. So mo na siyang 5. Yung atong n kay 110. Yung ato ang cumulative frequency before sa ato median class, so ato na siyang i-plus ang kani. So mo na siya mo total siya of 41. Unya, ang frequency sa atong median class kay 19. Kaya mo na atong median class, so mo na siya ang frequency. So, gamitin na itong formula, mo na siya. Mo na siya ang formula na to. So, i-substitute na to ang values. So, meron mo na siyang 74.5 plus 5 times 110 over 2 minus 41 over 19. So, ato siyang i-compute. So, mahimali na siyang 74.5 plus 5 times 55 minus 41 over 19. 74.5 plus 5 times 14 over 19. So 74.5 plus 5 times 0.7368. 74.5 plus 3.6842. So ang ato ang median is 78.18. So, naadiri na falls atong 75 to 79 ang ato ang median. Since mauna siya atong median class, so nakuha na to. Ang ato ang median is 78.18. Ano siya. Next, ari na sa to sa mode. So, the mode, it is observed value that occurs most frequently. So, it locates the point where the observation will occur with the greatest density. It is not affected by extreme values. It can be used for qualitative data. So, it does not always exist, and if it does, it may not be unique. A data set is said to be unimodal if there is only one mode, bimodal if there are two modes, trimodal if there are three modes, and so on. So, example, identify the modes of the following data sets. Data set 1, so 2, 5, 2, 3, 5, 2, 1. So, sa data set, ato nakita nga ang
nagsigig balik-balik is ang 2. So ang mode is equal to 2 because it has the most number of occurrence. Ikatuluman siya, nabalik-balik ang 2. So next, ari na sa tasa. Data set 2. So 2, 5, 5, 2, 2, 5, 1, 3, 5, 4, 2, 5, 5, 2. So atong ipon, so ang 5 kay kalima ni balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kaunom. Then ang 2 1, 2, 3, 4, 5. So, kalima. So, ang ato ang mode is ang atong mode kay 5. So, 5 ra ato mode ha, nasayop na siya. Nasayop ni. Kay ato ang 5 kay kaunom nagbalik. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung ato ang 2 kay 1. So, 4. 5. Ito nasayop ni. Wala ko na usap. So, ato mode ani is 5 rigid ha. Next, dataset number 3. So, ang 1 kay katulo ni balik. Ang 2 kay katulo. Ang 3 kay katulo, ang 4 kay kaduha, ang 5 kay katulo. So, ang atong mode ani kay 1, 2, 3, 5. Kay katulo man ni balik. So, muna siya. Sakto na gina siya. Pareha man sila sa ang 2, pareha sa tulo. Ang 3 kay katulo pod. Ang 5 katulo sa. Data set 4. So, ipon na to ang red, kaduha ni balik. Ang blue kay katulo. Ang white kay kaduha. Yellow kay kaduha. And orange. So, ang mode ani niya is blue. Kay blue man ang kadaghanan na nagbalik-balik. So, ano siya. So, approximating the mode from a frequency distribution. So, muna siya ang ato ang formula. Where LCB MO kay lower class boundary of the modal class, then C kay the size of the modal class. So pareha ra to kaganina pero mode na sad siya. So for example, same data. Since ang ato ang pinakadaghan kay 22 man, kay mao may pinakadaghan na balik-balik sa muna atong model class. So naa diri sa score nga 80 to 84 ang ato ang approximate nga mode. Muna siya atong model class kay 22 man na balik-balik. So ang ato ang lower class boundary sa mode kay 79.5. So 80. So ang 80 kay paubsan na to og 0.5, so meron siya 79.5. So, ang ato sa pangitaon, ang atong upper class boundary, so ang atong upper class boundary kud ani kay 84.5. Ato ang class size kay 5. Ora kay puntong process kay ganina, gihap from 80 to 84. Dayon, frequency of the mode dal class kay 22. So, muna siya atong frequency modal class of the 2. Ngayon ato ang F sub 1, which is ang frequency before sa modal class, so muna siya 19. Then ang ato ang F sub 2, which is the frequency after the modal class, so muna siyang 13. So ato dayon siyang substitute ang formula, so mahimo siya 79.5 plus 5 times 22 minus 19 over 2 times 22 minus 19 minus 13. So mahimo siya 79.5 plus 5 times 3 over 44 minus 19 minus 13, so equals 29, so 3 over 12. 79.5 plus 5 times 0.25, 79.5 plus 1.25. So ato ang mode kay 80.75. So nasud ra gyapon nato
ang 80.75 nagsulod ra gyapon sa ato ang kuan kanang modal class. Naara gyud siya diha. Okay. Next, measure of location or fractals. Measure of location or fractals are values below which are specified, which a specified fraction or percentage of the observations in a given set must fall. The percentiles are values that divide a set of observation in an array into 100 equal parts. Thus, P sub 1 read as first percentile, the value below which 1% of values fall. P sub 2 read as second percentile. So 2% of values fall, then P sub 99, so 99th percentile. Ano siya? To compute for the ith percentile, P sub I equals the value of the I times n plus 1 over 100 in the array, where n is the number of observation. For example, the following were the scores of 10 students in a short quiz. Find the 64th percentile. So solution, so before so ato sang i-arrange ang ato ang data in array. So wala siya. So P sub 64 equals 64 times 10 plus 1 over 100. So equals 7.04 or the 8th observation. Wala siya. So therefore, the 64th percentile is 9, which is interpreted as 64% of the scores are below 9. So, kay 8 man siya nga observation. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, mauna siya nga ito ang 64th percentile. So, approximating the ith percentile from a frequency distribution, so, nanisita na yung approximating. So, muna siya ang atong formula. P sub I equals LCB sub P sub I plus C, then IN over 100 minus CFPI minus 1 over FPI. So, the PI class is a class where the CF is equal to or exceeds the first time. So, IN over 100. So, ato sa siyang isolve daan over 100. Pero makita na to ang atong kanang PI class. So, LCB, lower class boundary. Then, class size, ang C. Then, frequency of the PI class. Then, less than commutative frequency of the class signal. So, magya po ni katong kaganina sa katong kuan. Mean. Approximating the mean. So, same na sad nga example. Pero kaganina. So, ang atong ipangita ang 35th percentile. So, para makuha na to ang PI class, so, ato siyang 35 times 110 over 100. So, 35 times 110 over 100. So, mauna siya magawas. So, naadiri ang ato ang mauna atong P35th class. So, atong isolve 35 35 times 110 divided by 100. So, ato ang score kay naa sa ika 38.5 na frequency. So, ato siyang pintahon 10, 13, unya 21, unya 21 o 13 kay 34. 34, 35, 36, 37, 38. So, na-fall diri sa 17. Na-diri na sud ang atong 38.5. So, mauna ato ang P35th class. So, given the data, so, atong lower class boundary, kay mao man ni ato ang P35th class. Mao man na siya. So,
So, ang atong lower class boundary sa PI, kay mo siyang 69.5. So, natin sa ubos. Yung atong class size, kay 5. So, mao gihapon to 70 to 74 kay 5. Unya, ang frequency sa ato ang class, kay mo siyang 17. Unya, ang CFPI minus 1 kay 34. So, ang cumulative sa before sa ato ang class, PI class. So, muna siyang 10. Unya, 10 plus 3 kay 13. 13 plus 8 kay 21. Unya, 21 plus 13 kay 34. So, muna siya 34. So, atong gamit ang formula, gayon, ato na yung substitute. So, muna siya 69.5 plus 5 times 35 times 110 over 100 minus 34 over 17. So, muna siya. And then, 69.5 plus 5 times 4.5 over 17. So, 69.5 plus 5 times 0.2647. So, 69.5 plus 1.3235. So, muna siya ang ato ang P35. So, nasundrag yapon sa ato ang P35 class. So, muna siya ang ato ang approximate value sa ato ang 35th percentile to 70.82. So, there are other forms of fractals. So, we have the deciles. So, values that divide the array into 10 equal parts. Then, we have the deciles of quartiles. So, ari sa tadaan sa deciles. So, to compute the decile, yun siya ang formula. I times n plus 1 over 10. So, ato na siyang, so, maurag hapon, i-arrange na ito daan ang ato ang data set. Hindi command, kaya din sa I times n plus 1 over 10. So, kaya ato ang ipangita kay 4 man. So, 4 times n plus 1 over 10. So, 4 1, 2, 3 4 times n plus 1. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 plus 1, 8 12 So, I kay 4 times 8 7 plus 1 over 10. So, 8 times 4, 32 over 10. So, 32 over 10 kay 3.4. So, ato siyang i-koan disregard. So, mahimo siyang 4. So, ato ang fourth decile kay 11. So, 1, 2, 3, 4. So, naadiri muna siya 11. So, approximating the ith value decile from frequency distribution. So, at approximate, mura gyapon ni sa project sa percentile pero decile na sa siya. So, same ra gyapon ang iyang mga data ng pangayo. So, same, we have same kanang data set. So, atong ipangita na sa ang fourth decile. So, para makuha na to ang fourth decile class, so, ato siyang i-4. So, 4 times 110 over 100. So, mo siya. So, atong pintahon 4 times 110 divided by 100. Ay, no. Dili 110 di ay. Sorry. 10 kay decile man. So, divided by 10. So, ato ang fourth decile na sud sa ika-44 nga score. So, gikan diri sa 13, 34 man siya. So, ang ato ang fourth decile naa diri na sud. Diha na sud ha. Siya. So,
naadhan na sud. So ato na dayon siyang pangitaan. So ang lower class boundary sa ato ang decile class, so mo na siya atong fourth decile class. Ang lower boundary kay 69.5 siya, din ang atong class size kay 5. Ang ato ang frequency of the decile class kay 17. Unya ang cumulative kay 34. So same process, ato lagi pong kanang kuan, ato gyapon i-substitute siya magawas, and then over 17, then siya kinay nagabas sa babaw, kanang kuan, kanang construction, nag-instruct, nag-repair. So muna siya magawas. So ato ang approximate value sa ato ang fourth decile kay 72.44. So atong 72.44 nasud siya diri sa score nga 70 to 74. So muna siya. So para mabawan nato sakto atong answer, ato din siya i-compare. Ug ato ang answer kay naa siya nasud sa ato ang decile class nga 70 to 74, so sakto siya. Pero ug panalitan ato ang decile class kay 75 to 79, yung atong answer kay 72.74, so naagi something. So makaingon ta wrong siya kay nganong na 72 man nga ang ato ang mag-start man ato ang decile class so 75 to 79. Ano siya ha? So next we have the quartiles. So divided the array into 4 equal parts. So ano siya? So to approximate the ith quartile from a frequency distribution, so same like hapon to kanina pero nausab na sad, quartile na sad. So same kanang data set. So ang atong ipahita ang first quartile. So sa first quartile, I times 110 over 4. Sad. So I times 110 over 4. So pag atong pintahon, 1 times 110 divided by 4. So ato ang kanang first quartile class kay naa sa scores nga belong sa 27.5. So ang 27.5 na so diri. So mo ni ato ang quartile class. First quartile class kana siya. Diba? Una siya. So pangita sa value, so mao ra gyapon to. Since ato ang quartile class kay naa diri, first quartile class mo na siya. So assume ra gyud nato ang atong value, approximate value sa atong quartile, first quartile kay naa ra gyud 65 to 69 nga score. So siya. So atong lower class boundary 64.5, ato ang class size kay 5, ang frequency sa atong first quartile kay 13, then ato ang cumulative kanang frequency before preceding sa atong frequency sa atong quartile class kay mo siyang 21. So 10 plus 3 so 13, then 13 plus 8 kay 21. So siya 21. So ato siyang kanang substitute ang mga values dayon dayon siya magawas. Then 64.5 plus 5 times 6.5 over 13. So 64.5 plus 5 times 0.5. So 64.5 plus 2.5. So ato ang first quartile kay 67. So atong 67 na fall sa tunga-tunga sa 65 to 69. So mo na siya ang atong approximate value sa ato ang first quartile. So, muna siya. So, maura na siya ang ako ang topic. So, ug na mo'y pangutana, please PM me or reply sa ako ang or chat me sa ato ang GC. So, that would be all. Thank you.